Hi! Oh my God, medyo kinakabahan ako. I'm 25 years old, look like 19. Diba? Okay, since this is my first vlog, I just want to thank sa lahat po ng mga nag-message, lahat po ng mga nag-text, lahat po ng mga tumawag at mga nag-effort para lang po matuloy itong vlog na to. Dahil guys, share ko lang, sobrang dami nila. Ayan, isi-share ko lang po ang nalalaman ko sa makeup. So first of all, I just want to introduce myself. My name is Mogar Suerte and I'm 25 years old, look like 19. Diba? And I'm from Torre Blanca, Pampanga. So, ayun guys, kung meron pa po kayong gustong itanong tungkol sa akin, just comment down below. So, since this is my first vlog, syempre gusto ko, meron din po ako ngayong first makeup tutorial. So, may makakasama po tayo ngayong gabi. Walang iba kundi si... Hi! Ako po si Joy. Joy! So, ayun guys, siya po yung makakasama natin today. So, ang gagawin nating look sa kanya ay day makeup. Ayan. So, start na po tayo. Diyan lang po kayo. Stay tuned. Cut na. Hindi tayo magpatong. Take to tayo. Ay, katana ka pang hi, Joy. Alis ko ay sukag eh. Pinagmalik ko na gawin. 1, 2, 3, go. Walang iba kundi si... Hi! I'm Joy! Ayan guys, siya po yung makakasama natin today. So, ang gagawin natin look sa kanya is very light lang naman, day makeup. So, ayun guys, huwag na natin patagalin pa. Dahil marami po, alam ko po, marami po nag-aabang dyan. So, stay tuned lang. Okay guys, simulan na natin. So, ayan nga pala ang mga ginamit kong product mula sa moisturizer hanggang loose powder. Okay guys, kung napapansin nyo, nasa eyeliner na ako. Ang ginamit kong eyeliner ay from Maybelline. And sa kanyang eyeshadow, ginamit ko naman ay ang NARS eyeshadow, the shade of Tulum. At syempre mga best, dahil day makeup lang tayo, konting-konti lang ang ating eyeshadow. Okay, balikan naman natin si NARS eyeshadow, shade of Tulum. Siya din ang nilagay ko sa kanyang ilalim ng mata. Okay, best. Time na para i-blend ang ating loose powder. Blend lang ng blend, mga best. Okay guys, contour naman po tayo. Ang ginamit kong pang contour ay ang NC45 ng MAC powder. Yan ang napili kong shade since day makeup lang po tayo. At i-blend lang ng i-blend. And again, from MAC Cosmetics, I choose Brazy Sheer Toned Shimmer Blush para sa kanyang blush on.
Okay, Beshi, time to curl na. Using my curler. Sige, curl lang ng curl mga besh. Para sumabay sa ating lashes. Ayan guys, kung napapansin nyo, nagsisimula na mag-blur ang ating camera. At dahil dyan, nakalimutan kong i-play ang ating cam while I'm doing the eyebrows and nose line. Sa kanyang nose line, using the NC45 MAC powder at ang kanyang lipstick using NARS shade Vanessa. Hi guys! Welcome back! So ayun, this is my finished product. Kung meron po kayong comment and suggestion, just comment down below. And don't forget to share, like. Hi guys! Welcome back! So this is my finished product. Meron po kayong suggestion and comment, just comment down below. And don't forget to share, like, and subscribe my YouTube channel and click the bell button for more videos. Thank you!